Hi guys! Welcome back to my channel. This is Ellen. So, eto na nga. Natupad ko na yung pangarap kong magkaroon ng isang malaking ref. Though hindi ganun talaga yung pangarap ko kasi kung gusto kong ref is side by side. Plan na talaga na bumili ng bagong ref ngayong year na to. Pero by December pa. Kaso mo, natandaan niya nung lumindol. Last na din doon na 5.2 sa may Look, Marinduque ba o Mindoro. So yon, hindi namin namalayan na yung ref is huminto. So pagbukas ko ng tanghali, kasi late na rin ako bumangon, hindi naman tanghali talaga, late lang ako bumangon, mga around 9 o'clock ako bumangon. Defrost na siya, pati yung freezer naka-defrost na. So, inikot ko siya. So, umandar, tapos huminto ulit. Tapos, inikot ko ulit, huminto ulit. Nakatatlong ikot yata ako, tapos humihinto siya. So, finally, yung pang 5 kong ikot, umandar na siya. Umandar yung freezer. Tapos, yung baba, hindi masyadong lumalamig. It takes time pa bago siya talaga totoong lumamig. Pero 2009 ko pa siya nabili. Dinidefrost siya. So, bale, pati yung baba, yung sa fridge is nagkakaroon siya ng ice. So, ang ginawa ko, naghanap kami ng ref. Last Monday, naghanap kami sa SM. Since wala nga ako nakalaan na pera doon, ang plan ko is i-credit, home credit. Ang kaso mo, wala akong makitang yung talagang magpapawaw sa akin sa closer sa gusto ko. So ayun, by the way, nandito ako sa taas, so wala akong ring light whatsoever. Ang meron lang ako is yung sunset, so medyo maliwanag pa, kaya mamaya siguro didilim na. So, bibilisan ko na lang. So, last Monday, nagpunta kami ng SM. Then, after Monday, Tuesday, Wednesday, nagpunta ako ng Walter Mart. May nagustuhan ako sa Walter Mart. Ang kaso mo, sa dami ng fridge doon, panay ang bukas ko, panay ang ikot ko kasi maliit lang yung lugar nila. Nahilo ko. Sabi ko, alis muna ako, babalik na lang ako. So, plan ko pumunta ng Robinson. Doon ako nakakita ng ref na gusto ko. And mura siya. Ang kaso mo, ang nagustuhan ko na matte finish yung yung side by side door is nasa 56,000. So sabi ko, kulang yung pera ko. So kakahanap, meron ako nakita na Samsung din na silver na side by side yung door. Ang kaibahan lang doon sa Electrolux kasi yung una ko napili na meron siyang, alam mo yun, yung water dispenser. Etong Samsung wala. Pero ang laki ng difference, 42,000. And since ang pera ko ay nasa 34 lang, so hindi pa rin kasya. Sabi ko, magda-down ako ng 30, tapos yung remaining i-home credit ko. Sa sa Robinson, wala silang zero interest. Tapos, pag hinom credit mo siya, hindi mo makukuha yung mga sale price niya, babalik ka sa SRP. So, nasa 49,000 pag in SRP. Tapos, upon SRP, meron pa siyang interest. So, ayaw natin nun. Takot ako sa may interest, may extra bayad. Nakakaloka. So, hanap ng alternative. Pero, sabing ganon, zero interest siya pag i-credit card. So, ang plan ko is makiride na lang sa credit card ng sister ko. Sorry naman. Since wala naman akong credit card kasi impulsive buyer nga ako, kaya ayoko na may credit card ako. Ang ginagamit ko lang is home credit. So, ayun, sabi ko, kung i-ride ko to sa credit card, nasa 49,000 din. So, 49,000 less 42, sayang din yung yung sale price. So, hanap pa ako, hanap. Nakahanap naman ako ng Samsung.
So, ayun. So, ayun. May nakita naman ako Samsung. Which yung ipapakita ko sa inyo mamaya. So, ano lang siya. Sinaka-sale na rin siya. Tapos, inoferan ako ng Robinson ng 3 years warranty. Napalit lahat. Kumbaga, pag nasira, lahat is wala talagang ilalabas na pera. Maliban na lang kung halimbawa sira na talaga siya at papalitan yung ref at ang nagustuhan mong ref is mas mahal kaysa dun sa pinurchase mo, yun lang ang i-add mo. Ang puti ko, parang kukulin na ako ni Lord. Pero morena lang po ako. Siguro lang sa ilaw lang. Ay, sa liwanag lang. Pero dubog na ang araw eh. Yun. May paniki na. Tawag dito, 6 o'clock na siguro. 5:45. So, ayun. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo yung journey ng paghahanap ko ng rep. Kaso mo yun sa Walter Mart, hindi ko na na-videohan. Kasi, sa dami ng rep, naloloka ako. Hindi ko maintindihan kung anong pipiliin ko. So, ipapakita ko po sa inyo. If you wanna see my journey on finding my new refrigerator, just keep on watching. By the way, feeling brainy ako dito sa pag-video ko dito sa bintana kasi wala akong ring light. Ay, pusa! Ayan na nga, nahulog na nga. Wala kasi akong ring light dito. Ano lang sa araw, tingnan nyo. Ganito nakadilim. Ganyan nakadilim ang sunset, pero maliwanag pa rin sa akin. At feeling brainy ako kasi dito ko lang pinatong. Dito ko lang pinatong yung cellphone ko. O, diba? Feeling brainy. TikTok pa more. Ayan. Ganun yung sunset. Tapos ito ang liwanag sa akin. O, siba? O, diba? Shiba. O, diba? Parang ang puti ko. Kaloka. So, ayan, bago rin yung kulay ng hair ko, nagpakulay ako kay Ate Agot. Kaya lang nagtaka ako nung umaga. Ang wiwi ko, ganito din ng kulay. Hindi ko alam kung ano nangyari. Natakot nga ako eh. Pero, okay lang siya. Diba? Ang ganda ng kulay ng hair ko. Kaya siguro ang puti-puti ko tingnan kasi gawa ng hair ko. O, adjust natin yung ating camera. Bumabagsak na siya. Ayan. Ay! Talagang babagsak na siya. Bawal siya sa ganun. Huwag na natin ipilit. Alright, just keep on watching. Hi guys! Nandito kami sa SM. Titingin kami ng ref. Ayan. Nandito na kami sa loob. Hindi masyado maraming tao. Kahit linggo. Monday na pala ngayon, September 27, so it's Monday. Wala masyadong tao. Yan. Guys, dito ako sa Robinson Appliance Center, Pala. Hi guys, ayan yung napili kong ref. Hindi kinaya ng budget ang side by side so yan na muna. Takot ako sa installment. So yan, ako may discount na. Dito ako sa Robinson. Finally, nakakita ng ref. Maganda siya, promise. Na-excite ako. After 11 years, nakabili ulit ako ng ref. Bali, mula nung nag-asawa ako, pangatlong ref ko na to. So, ayan. Nagumpisa ako sa white Westinghouse. Yung papalitan nito is Kelvinator. And this one is Samsung. Kala ko nakadikit lang siya. Plano kong tanggalin pagdating sa bahay. Yun pala yung function. Sorry naman. Sana magsama kami ng matagal. Ang pinakamatagal kong ref, yung white Westinghouse, umabot ng ilang years yun. Pagka-deliver po, bukas daw po. Pagka-deliver po sa inyo bukas na 5 oras na pahinga. After ng 5 hours po, na nakapahinga siya, isasaksak niyo po siya 2 hours maximum temperature po. Alright. Walang laman po. Okay. Okay po.
After ng 2 hours po na naka-maximum yung freezer nyo, saka fridge. Ito po yung freezer, ma'am. Oo. Ito yung fridge. Maximum siya ng 2 hours. Lalagyan nyo siya ng laman after ng 2 hours. Pero pa konti-konti lang po. Okay. First 1 hour na nakapaglagay kayo ng konting laman, ma'am, pwede nyo na siyang i-adjust dito, ma'am. Negative 19. Positive 3 po. Oh, bongga. Dipindot. Okay. Yan na po yung pinaka-optimal na gamit sa kanya, ma'am. Okay. Tapos kapag nakamid na siya, ma'am, lagyan nyo na siya ng lagyan ng laman. Okay. Tapos kayo na pong bahala, ma'am. Kung alin po yung mas maraming laman, ma'am, dun po kayo mag-a-adjust ng temperature. Okay. Ang maximum po nito, ma'am, 23. Ito, 1. Okay. Okay Sige, po. sige, sige. Maximum po yun, ma'am, ha? Nasabi ko na sa inyo. Dito naman tayo sa paggamit niya, ma'am. Ito, ma'am, kapag i-convert mo naman po yung freezer mo into fridge, Ay, pwede? opo, mawawalan ka ng freezer, ma'am. Oo. Fridge lahat to, ma'am. Okay. Hold mo lang ito, ma'am. 3 seconds. Wala kang freezer. Fridge lang lahat tayo. Okay po. Bongga. O, sige, If sige. ever naman po, ma'am, na wala kayong frozen food, tapos mas marami kayong laman dito, pwede mong i-off to, ma'am. Freezer mo, gagawin mo lang, ma'am. Hold mo to 3 seconds ulit. Saka mo pindutin, ma'am. Pop yung freezer, buhay yung fridge mo. Pag ibabalik niyo na po siya, ma'am, pindutin niyo lang po. Kapag hindi siya nakuha sa isang pindot, ma'am, hold niyo lang ulit ng 3 seconds, 3 seconds, tapos pindutin niyo ulit. Alright. Okay po. Tapos, halimbawa naman, ma'am, walang laman to, ma'am. Magbabakasyon kayo, ma'am. Wala naman kayong leftover na pagkain, kundi tubig lang yun nandito sa loob, walang mga gulay. Pwede mo i-off to, ma'am. Gagawin mo lang, ma'am. Pupuntahin mo siya doon sa vacation mode niya, ma'am. Ito yung parang pinaka-eco mode, ma'am. Okay. Pero tawag sa amin yung vacation mode. So, off yung fridge mo, ma'am. Bukas yung freezer. Tapos, if ever naman, ma'am, na wala kayong frozen food, tapos meron kayong leftover na pagkain dito, pwede mong i-convert yung freezer mo, ma'am, into mini fridge. So, ang gagawin mo lang dun, ma'am, off mo to, off mo yung fridge mo, ma'am, hold mo to ng 3 seconds, fridge na to, ma'am, patay to. Mini fridge na yung freezer. Okay po. Tapos, ma'am, if ever po, ma'am, na gusto nyo mas mabilis siyang lumamig or mas mabilis niya mapalamigin nasa loob, pwede mong i-hold ko, ma'am, ng 3 seconds. Iilaw siya, ma'am. Yan naman po yung power freeze. Nasabi natin. Pabilisan. Ito naman po sa kabila, powerful po. Kapag ayaw nyo naman gamitin yan, ma'am, optional lang naman po yan. Pwede nyo i-off. Hold nyo lang to 3 seconds. Hold mo lang dito 3 seconds. Alright. Ganyan lang po siya, ma'am. Ganyan lang. Okay po. Tapos yung gilid niya, ma'am, normal na umiinit to, ma'am, ha? Oo. Kasi wala na tayong condenser, ma'am. Oo. Nandito na po lahat. Yung drain pan, ma'am, huwag na kayo mag-aalala, ma'am, na kunin yung tubig dyan. Oo. Kasi nag-evaporate naman po. Okay. Yes. Saka mas madali siyang igalaw, ma'am, kasi may gulong siya sa likod. Oo nga, no, may gulong ngayon, no. Yun, yung puti. Hi guys, ang ganda ng kulay ng hair ko. Orange, pero nung naano siya, nung nabanlawan na is nag golden na. So ayan, naghihintay kami ng pagdating ng rep. So ayan, bali niluwagan na namin yung daanan kasi napabalikwas ako kagabi. Hindi ko kasi naisip yung pintuan, medyo maliit, tapos yung rep malaki. Nang chinek ng anak ko sa website kung ilang inches is 28 inches, kaya lang yun is nakakahon. So siguro pagpasok nun tatanggalin yung kahon dun sa labas kasi maliit na talaga. Pakita ko sa inyo yung dadaanan. So guys, totong area na to, medyo lumuwag na siya kasi tinanggal namin yung TV rack. Inilagay namin dito sa side na to.
Tapos, hindi ko alam. Pero parang kakasya na rin naman siya. Tatanggalin yung bike mamaya pagdating. So, parang kakasya na rin siya dito sa daanan. Ito yung makina. Puro tambak pa. Kasi, aayusin. So, kung hindi siya kakasya, hihilain yan papunta dun sa kusina. So, itong TV rack na to, nandito to, nakalagay dati. Extended siya hanggang ganyan. So, ang liit lang talaga ng dadaanan. Yung nakalagay doon na organizer ko ay yung ito to. Ito yung mga gatas-gatas, yung mga ganyan. Yung alak nandito, naka-display na. Yung mga candles ko na nakalagay doon sa tabi, sa gilid doon, sa tabi ng electric pan. Nilagay namin dito sa likod nitong tokador. So, medyo lumuwag siya. Ito sana tatanggalin namin. Kaya lang, hindi ko alam pabangga sa dito sa cabinet na to, dito sa taas yung rep. Kasi mataas yung rep Nakita nyo naman yung height ko. Nasa gitna lang ng nasa gitna lang ng freezer. So, pansamantagal dito muna ilalagay yung rep sa tabi ng hagdan. Yung aking dalawang patuti. Dalawa na lang silang naiwan. Busy sila sa kanilang buto. Ayun! Guys, ayan na yung ref. Parating na. Nakikita nyo ba yun sa dulo? Ayun na. Ay, excited. Hello guys, ayan na. Ayan na ang aming ref. Ayan guys, binabaklas na ng delivery man yung aming pinto kasi hindi talaga magkasya. Struggle is real talaga papasok ang ref kasi sobrang sikip ng aming pinto tapos ang laki ng ref. Standard naman yung aming pintuan. Ayan, buti na lang si kuyang delivery man, magaling siya magdiskarte tapos hindi siya pumapayag na yung ma-dent yung yung ref sa loob. So talagang deserve ni Kuya ang tip. Tapos 2 beses pa naipit ang kamay ni Kuya. Kuya, sorry talaga. Finally, naipasok din ni Kuya. Magaling si Kuya. Kung halimbawa sila ang magdi-deliver ng mga appliances nyo, makakaasa kayo na na maaalagaan yung appliances nyo. Sorry nga lang kasi hindi ko nakuha yung name ni Kuya, pero ang alam ko to go sila yun ang delivery contractor ng Robinson. Ayan, sabi ko punitin na lang yung box kasi hindi maiaangat gawa ng wala ng space sa taas, konti na lang, then sahig na ng second floor. Kaya ayan, pinabaklas ko na tapos yun. Oh, di ba kalahati lang ako ng freezer. Tapos salamin siya. Ayan, kita nyo ako doon, oh. Reflection doon sa fridge. Masaya na ako sa aking accomplishment. Nabili ko na rin yung aking ref. Guys, maraming salamat po sa panunood ng aking journey for finding my new refrigerator. Sana po ay nagustuhan nyo ang video na to. And if you do, please click like, share, and subscribe na po kayo sa channel ko if you haven't subscribed yet. So this is Ellen saying bye-bye. See you again next time. God bless everyone. Thank you for watching and see you on my next vlog.